Daghanang pwede mahimo, ilahanan ka na akong isip inyong gobernador. Ang akong pamandoy nga maihan ako dili lamang sa ka-gobernador nga daghanog naghimong kaayuhan, kundi ang gobernador nga makamao maminaw sa tingog ug panginahanglan sa katawan. Tingog sa mga Bol-anon, tulumanon nga gihanay sa kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Gobernador Arthur Yap. Tingog sa mga Bol-anon, maminaw sa tingog sa mga katawhan, atong hisgutan ang ilang mga lumungo aron matubag ang ilang mga panginahanglan. Tingog sa mga Bol-anon. Tingog sa mga Bol-anon. Sa kita nga kini may unang mensahe sa atong landong gobernador sa iyang pagpanumpa gyud isip gobernador. Nabuot siya nga maminaw sa mga katingog sa mga katawhan. Dili siya gusto mo ilan nga nahimo sa katawhan kundi ang gobernador nga naminaw sa mga yamugmo sa mga katawhan. Sumuna nga nakita karon diri sa atong session hall sa Talibon para maminaw sa tingog sa atong mga katawhan diri sa mga lungsod. Atong sugan ang atong kalihukan ng buntaga, atong una sa Gov, good morning Gov. Atong ipereila atong naadili karon ang mga kapitanes, mga kapitanes sa lungsod sa Talibon, nagipunuan sa atong ABC, si Kapitan Imelda Artiaga, may buntag ma'am. Namunod sa itong mga kapitan karon. Kunya also, napod nato din atong maladong mayor. Good morning, Mayor Garcia. Of course, ang atong Vice Mayor, napod. Good morning, sir. Kunya, kauban po nato karon may kada, ang atong mga galagluan sa kagamanang probinsyal o sa nasudong pamunuan appeal sa atong programa karon pakigiskot sa atong kalihukan karong buntaga. We have Larry Pamugas sa atong provincial agriculturist. We have Mr. Apanghepe sa Provincial Disaster Reduction Management Council, si Anthony Damanario, sir. Good morning. Sa atong Social Welfare Office, si Ma'am Mita Tixon. Atong Hepe sa Health Cluster sa Kagamanang Provincial, we have Dr. Yul Lopez. Morning. Ang atong Chief of Hospital nato diri sa Talibon, si Dr. Miguelito Hayuma. Good morning. Kawan po nato ang atong Hepe sa DFAR sa Ligan sa Bohol, si Mr. Candido Samihon, sir. Good morning. And of course, ang atong kauban natong Megara sa PLO, atong Legal Officer sa Atty. Nilo Hatsal. Good morning. So, siguro na yun sa atong programa Tingog sa Bol-anon, o karoon atong paminawon ang tingog sa atong gobernador, Governor Arthur Singa. Good morning. Sa Madjong Buntag, Morning. salamat sa tanang mga participants nato ug sa mga tigpaminaw nato sa Bohol ug sa tibuok kalibutan. We are being aired all over the world through our media partners. Madjong Buntag kayong tanan. Sa karong panahon we have already recognized our very important guest, gikan sa provincial government sa lokal. But we would like to invite our beloved Mayor, ang atong inahan sa Talibon. This morning, we are in Talibon, we are in Northern Bohol, to give us a few words, a few welcome remarks. Mayor Janet Garcia. Thank you po. Sus, agad pa ila, kinakusgan na ito sa Bohol. Sa tanan, gali akaron dinhi maadjong buntag. Welcome to Talibon. Gov, we also have here our municipal department heads. And I'd like also to recognize our former mayor and the first ever board member from the town of Talibon, the board member of 2nd District, Honorable Restituto Austin, was with us. In behalf sa local government unit of Talibon, we are so happy, we are so excited by the presence sa ato ang governor and the entire team nga gida karon sa ato ang provincial nga panggamhanan para sa di lang pagpahibaw, paghatag og nagkadaiya nato nga kaadjuhan sa lungsod sa Talibon, most especially sa mga nagkinahanglan nga barangay, and daghan pa nga giandam o gipreparar ang ato ang gobernador karon nga makapahibaw karon og unsay mga kaadjuhan nga giandam ang provincial government sa Bohol para sa lungsod sa Talibon. So once again, in behalf of the local government unit, the Sangguniang Bayan members are also here with us, headed by our Municipal Vice Mayor Dave Evangelista.
I welcome you all to our beautiful town, Talibon. Good morning and God bless. Let me begin by saying that akong kanipay na akong makabalik diri sa Talibon. It's the first time I'm coming back after the campaign and after the elections. And it is not an accident that Talibon is one of the first municipalities ang akong gitagaan of priority. Nga naman, because if you look at the map of Bohol, ang daghan sa mga lungsod na nanginahanglan sa atong tabang is concentrated in northern Bohol. In fact, the poverty level in northern Bohol is higher than other places in Bohol. Mao nga, as provincial government, it is our concern to assist the northern quadrant more. And tuo ko na if Talibon will become stronger sa umaabot na panahon, together with Ubay, Talibon, mabira ang Trinidad, mabira ang Getafe, mabira ang Buenavista. And these are critical. Kung mabira ang mga coastal lungsod, maapil po ang Sagbayan, maapil ang San Miguel, maapil po ang mga inner municipalities ng Bohol. And that is where the 400,000 Bol-anons who are in the 21% poverty level are. Mga sila na ginahanglan sa tabang nato. At this point in time, what also brings me to Talibon, mga kaigsunan nato, are the urgent cries for help. Tingog sa atong mga kaigsuunan na nanginahanglan sila sa atong tabang sa karong panahon sa amihan o sa habagat o sa amihan. It is at this point in time that we are experiencing difficulties. Let me look at some notes here on the requests here. These are the following barangays that have been asking for assistance sa tabang sa mga food packs nila. This is the barangays of Pusalian, Kalituban, Kataban, Pindakpan, Mahanay, Noknokan, Sag, and Suba. These are the municipalities, island barangays of Talibon. But not only the island barangays of Talibon are requesting for assistance. Ang mga taga Buenavista o ang mga Bienvenido o ang taga Getafe. So, there is a challenge for us right now. Tungkol kay ang realidad, di naman tayo makapag-release ng mga food packs, so di tayo declare ng state of calamity. But in order for a state of calamity to be declared, you need to go through 4 continuous days of calamity. Mao nga ang hagit para kanatong tanan, mga kaigsunan ako, magbuhat pabata sa 4 days of calamity. Kung mo pre-position na taka. Ang akong decision isip gobernador karon, mas maayo na mo pre-position na kakaroon. Last year we had to engage a helicopter to bring assistance to the island barangays. You can imagine the danger sa atong mga katawhan. Delikado ang peligro nila and ang cost. Mausikra ang atong kwarta sa probinsya. Imagine, muher pa ka, mag-rent ka ng helicopter, gasolina o airtime pa. Mga importante karon, i-pre-position na rin nato. The money that we will spend for helicopter and gasoline, itabang na rin nato sa livelihood assistance na atong ihatag sa mga island cooperatives. So, sa panahon sa habagat, sa panahon sa amihan, this is the time. Effectively, ang ato mga mananagat sa Bohol, they only have 3 months to work. They only have 3 to 4 months to fish. All the other months, kuha na sa habagat o sa amihan. Kusog ang mga bawd and then you've got kusog ang uwan, they cannot fish. Mga, this is the poverty trap. Ganun na yung atong mga mangingisda, ang atong mga mananagat. They are left in poverty. They cannot get out of poverty because they have to borrow money. So, along those lines, I want to answer one question, tubag ko sa usang pangutana sa last week's tingog sa mga Bol-anon program nato sa Panglao. Tubagon na po ang pangutana ni Mr. Victoriano Rondes. Fisher folk representative siya sa Barangay Bilisan.
Ang iyang pangutana, nabatay itabang nila tungod kay daghan ang mga manlagakod sa panglaw na naapektuhan sa weather disturbance nato. And I am saying, and I want to create solutions na makatabang dili ra sa usa ka sektor. And I want a solution na dili ra dole out. Mga in the time of amihan og habagat amihan, gamiton nato ang panahon to train the co-ops. Dili ra usa duha ka tawo, pipila ka pamilya. We have to train the entire co-ops in livelihood activities. In Panglao, since daghan ang mga bisita dito, daghan ang mga turista dito, ang akong hangyo ni Mayor Nila Montero is to find a place right now sa merkado nila or kung asa na apay property ang local government dito sa Panglao. Or kung na property ang provincial government, I'm trying to find out. We will set aside and build them a souvenir area and a chicken house, a restaurant, where they can connect to our farmers. Tungkol kayo, ang atong mga mag-uuma sa Bohol, nangita po sila ng connection sa tourist area. Tungkol kayo, gusto nila makabaligya ng ilahang mga abot dito. Look at coconut. The price of coconut has already collapsed. Ang copra is 12 pesos. 12 pesos per kilo. 1 kilo of copra is equivalent to 4 to 5 coconuts. Ibaligyan nimo ang butong ang kada usa, maibaligyan nimo sa 40 pesos kada usa. Usa ka butong is 40 pesos. Nga naman kung pabili ka sa negosyo sa copra na 1 kilo of coconut is 12 pesos. Ang kansin ko yung mga mag-uuma. Mga atong mga mag-uuma, nangita sila ng access sa Mercado Street. And that's why, since there are many tourists, about 600,000 to 700 tourists every year na mabisita sa Panglao, I am going to ask Mayora Nila Montero and the provincial government is also going to find out, maningkamot me, if there are properties in Panglao owned by the local government or the provincial government. We will build an eatery and tourism center para sa atong mga co-ops dito. And this is a program that we can replicate here. Why a restaurant? Why a souvenir center? A souvenir center and a restaurant na andam sila dito ng mga food products, mga sunan, mga painitan nila. This is 365 days a year business. Dili dole out. And matagaan na atong mga mag-uuma ng direct access sa merkado. These restaurants all over Bohol that we will put up will be open directly straight. And Larry Pamugas is here, ang atong head sa atong mga mag-uuma diri sa Bohol, sa provincial office nato sa agriculture. Larry, we will link our farmer co-ops, i-link nato that they will have an access now in Panglao kung asa pwede nila idiretso ibaligang ilang mga utang, isda, prutas, ang ilang mga butong. We will use that as a staging area, bagsakan restaurant in Panglao para na-base ang mga farmers dito straight na sila kinahanglan mo agi pa sa mga middleman. Straight na sila. That is also something we can do here in Talibon. Talibon is a commercial powerhouse sa tinuod lang. When I came here and I campaigned here in 2018, 2019, this year, I was inspired by your merkado. Mao nga ang akong commitment ni Mayor Janet this morning is, Mayora, if you need to redevelop our Talibon market, the provincial government is going to come in to develop this market. We are willing to develop this market also on a fee-sharing basis. Because the provincial government, ma'am, ay matay kwarta, pero what good is ang kwarta ng katawhan kung nasa bank account? Di ba mas maayo, i-withdraw na lang nato ang kwarta, gamitin na lang nato to develop, di naman libre. Fee-sharing naman tayo. O kita ang local government, kita po ang provincial government, nakatabang pa ka sa tao. So what we're going to do is we're going to develop. And then when we develop the market, Mayora, tagapod nato ang mga co-ops, sa mga island co-ops ng ilahang service center, either sa pagkaon, or if you want, ma'am, we will use the opportunity to train nato, sewing, service centers, even training them for
becoming barbers, beauticians. Tagaan nato sila ng mga espasyo ba. Let us give our island barangay brothers and sisters livelihood opportunities. I-train nato, tagaan nato ng espasyo. Hindi naman libre. Ang startup ra ang tabang, ikat sa provincial o sa local government. But to train them and to give them a livelihood. Not only to give man fish, but to teach him to fish for 365 days a year. This is the objective. Himuon natong modelo ang Panglao, himuon po natong modelo ang atong katong dili sa Talibon to assist all of these communities. So, that is my take kay Mr. Victoriano Robles. We will assist them in livelihood, additional livelihood opportunities na ihatag nato diyan sa Panglao. But for other communities that don't have that kind of traffic, kung ang Panglao ug ang Talibon, pareho kamo tungod kay grabe ang traffic ng mga visitors ninyo diri sa Talibon ug sa Panglao. Ha? Talibon, this area controls all northern trade together with Ubay. Grabe ang tao ug ang komersyo diri, mao ang kinahanglan suportahan. Makabira kamo sa ekonomiya sa entire northern Bohol. But for those that do not have this kind of traffic, I'm already asking that the BIFAR is here. Thank you very much for being here. And together with Larry Pamugas, we have to look at all of those fishing communities na ahead of time, before we enter July, August, September, lead months up to February, giving fish cages, capacitating fish ponds. We will give them the fingerling and the feed support so that we can support them. So, di sila mo depende sa fish catch. So, fish pond, fish cages, we will build capacity for them. And then, alternative livelihoods, gamiton nato ang panahon sa habagat o sa amihan to train them for alternative livelihoods. We will also need the support of the DANR to capacitate and open up all these fish ponds. So, ato putin mo. The important thing is, Larry and sa BIFAR, we have to cluster all of these cooperatives na mga mananagat ng mga fishermen na naminhanglan sa atong tabang. So, ang paghatag ng tabang is not individual and family-based. It is cluster-based. Cluster na. Aside from that, another thing I would like to announce sa hospital nato. I would like to congratulate the Talibon Hospital na si Dr. I would like the entire Bohol to know that Talibon Hospital has just been accredited as a newborn hearing hospital. A newborn hearing hospital is very critical. This is the first one in Bohol, and how many in the region? Maybe 2, 3. Only 2 or 3 in the entire region. Newborn hearing accredited hospital. It is very important for us to assess if our children, if they're born simbakong and they cannot hear, deaf. Mao nga para matambalan o operahan ng bata, this is one of the very important diagnostic tests. And there is no diagnostic test capable in Bohol. This is the first. And in the region, only 3. So I would like to congratulate them. And also a mother-baby friendly hospital. There are only 3 in the entire region, and Talibon Hospital is one. Namunta ko ni Doc, Doc, what kind of support do you need? So he said, more than anything else, sir, you have to please put in order ang atong staffing patterns. Tungod kay ang sweldo sa atong mga nurses ug ang atong mga doktor, padayon ang pag-us-us sa ilahang salaries. And if we cannot give them additional benefits and salaries, hindi nato sila mapugnan, they will go elsewhere. And when doctors and nurses leave our hospital, then useless bisan pa moderno ang atong mga equipment. So, I am announcing that for Talibon, Dr. Yul Lopez is here with me. Attorney Nilo Ahat of the provincial government is with me. We are going to immediately study the staffing pattern. Hopefully by 2020, we will adjust the salaries already. We are going to bring it up. We are going to bring up the salaries of the nurses and our doctor. Dili ra sa Talibon, pero in all affected hospitals. Then I would like to also announce here in Talibon that what else do you need, Doc, which is very critical. Ingon ni Gop na po. You know, sir, for the safety of water
water safety ra sa Talibon o sa Northern Bohol. Let us please put up a water testing laboratory pang test sa tanang mga refilling station o sa para sa sanitation nato. Ingon niya na ako, sir, minaw ka na ako, sir, if you do not want outbreaks of waterborne diseases, kinahanglan na atay water treatment laboratory. Mao nga, together with Dr. Yul Lopez, we are going to prioritize the procurement so that by first quarter of 2020 next year, na natay water laboratory testing facility diri sa Talibon. And unsa pa, ino niya, sir, daghan ang kinahanglan, mamliti pa, padung sa Tagbilaran or sa Cebu, just for drug testing. Anybody who wants to job. Sir, gusto nga magtrabaho eh. Hindi naman tapulan ng tao. Gusto nga nakita ka ng trabaho eh. Magpa-drug testing lang. Kinahanglan mamliti pa, padung sa Tagbilaran or sa Cebu. Sir, is it possible to address the needs of the entire Northern Bohol? Can we have a drug testing laboratory in Talibon Hospital? Definitely. What will the governor say? No. So of course the governor says yes. And by December, we will have a drug testing. Anti-drug testing program, employment program, this is what we're going to use the drug testing laboratory for. And then, one thing I noticed, dili ra sa Bohol, dili ra sa 2nd district, dili ra dili sa Talibon, bisan pa sa 3rd district sa akong kaugalingong distrito. I always notice, grabe, kalisod, sakripisyo ang ato sa mga tao sa dialysis. Dili ba? Grabe magpa-dialysis. Napay mga gikan pa sa Pitogo, mamliti pa, padung sa Tagbilaran mag-dialysis. So, this is another problem that we have to address. So, I'm also committing, by the first quarter of 2020, we are going to put up 10 seats for dialysis here in Talibon. Pero kinaimportantehan sa tanan, not only the 10 seats of dialysis, control ta sa pagkaon sa ginamos. Ang ating mga buwan, ang ating ginamos, ang mga tapo, mga fats, mga taba pa sa pagkaon, control ang diet. The cheapest way to make a province strong, smart, healthy, is prevention. That is the cheapest way. Kung maghuwat ka sa tumoy na, we have to cure the patient. Grabe ka mahal ang tampan ug ang mga processes. So stay away from fatty food, very oily food, very salty food. Watch your diet. That's the most important thing. And then, to also assist you in transporting your sick, we will be giving a new ambulance to Talibon Hospital. December, no? Dr. Yun, by December, we are delivering a new ambulance in Talibon. And then, we will continue to strengthen Talibon as a blood station. There is only one blood bank. The blood bank is in Tagbilaran. And it's very costly. Grabe ka mahal ang equipment. Tungod kay for you to keep blood, daghan ang mga testing. You have to test the blood from all its impurities and all the sicknesses involved in blood. That's very expensive. Murag ang makina is moabot ng 60 million to 70 million. Mas maayo pa na ipakusog na nato ang status ng Talibon Hospital as a blood station. So, we are also going to assist the Talibon Hospital to keep it as a strong blood station for Northern Bohol. So these are our package of so klaro busy ni. Nahimong busy ni Vice Mayor Dave, ni Mayor Janet, because Vice Mayor Dave, we need the support from the Sanggunian. From the province, si Mayor Toting, si Board Member Toting, and I will be very busy to get all the funding approval. But all of us kinahanglan na magtinabangay ta sa anang mga proyekto para ninyong tanan. But these are the approved projects sa medical. Then, we also have a situation. I think everybody knows that the national has already declared, we declare na that we have a dengue outbreak in the entire Philippines. Right? In Bohol, we have had a very high increase.
And Dr. Yul Lopez is here. Doc, last year, bilang atong mga kaso, 400, 200, 300 cases. Go, Moni, alarming ba kay last year, January to June 2018, 409 cases lang na namatay in taon tulo. Karon go, January to June, 2,303 cases. 23 na ang patay. That's why we are doing our best to... Ang Talibon ba nasa top 10 karon? Nasa number 5 tayo. Number 5. Last year. Number 3? Number 1 last year. Pero number 5. At least ni Osos na to 5. Yes. At least there is an improvement. I think ang dugo ng mga taga-Talibon masarap ang dugo ng mga taga-Talibon. Very sweet blood. Very sweet blood. The very sad thing about dengue is it is preventable. Preventable ang dengue. Diba? Search and destroy. The 4 S's, diba? Mga local officials, very conversant sila ang 4 S. You search and destroy, you have to report, seek early treatment, and then wear the proper clothing, and then napay-usa, 4 na S search. Support fogging only in outbreak areas. Support fogging, that's the 4. So number 1, search and destroy. Search, yeah. Very big, very important. Kina-importante yan, because if there is no stagnant water sa area nimo, di walang lamok. Ang lamok ang source ng antuburan sa dengue. So number 1, the most important one, maybe 50% of the effort is search and destroy. So kung kanunay ra, update ang mga local officials, ang mga barangay, ang mga tanod, ang mga kagawad nato, ang mga local leaders nato, there is no dengue outbreak sa mga barangay. So number 1, we have to go back to search and destroy. Number 2, seek early detection, early medical check. Early consultation. Kinanglan mahibawan nato. Is it dengue or is it not dengue? Because ang dengue is intermittent fever. Hindi ba, Dok? Mga 40 degrees. You will not believe it na ako na dengue ko 1995 na dengue ko. Ang normal platelet sa usa ka tao is 200,000 platelets of blood. The platelet is what allows your blood to clot. So kung masugatan ka, mag-clot ang blood mo, protected ka. So without platelets, hindi ka mag-clot. Bleeding ka, you will die. Ang akong blood platelet, ni Osco sa 15,000 out of 200,000. So I know, nag-bleeding ko, niagi ko sa anang experience, sa kasinatian. So I don't want anybody to go through that. Pinang-importante yan, search and destroy, seek early detection. Is it really dengue or is it not dengue? It is dengue, kinanglan, ma-contain. Immediately contain. No real effective medicine, di ba, Dok? No real effective. You just have to survive the ordeal. Kinahanglan, maayong pag-aliman dito sa ospital. Fluids, mga anak. The third S is wear protective clothing, di ba? Alright. When is it most active? Ito naman nato sa tanan. 2 hours before sunrise, very active, very potent ang mga mosquito. And then, in the evening, 5 p.m., 5 to 6 p.m. 5 to 6 p.m. 1 or 2 hours after sunset. 4 p.m. to 6 p.m. 4 p.m. to 6 sa hapon. Most potent. Bawa at that time, stay away from insect prone areas and wear the proper clothing. And then, of course, the fourth is fogging, misting of affected areas. So right now, kauban nato si Mita Texon, ang provincial health nato sa social welfare. Ingon niya na ako, sir, we can support the local government as well for food for work packs. Okay, so basta ipakusog ra ang atong search and destroy, Mayora. Even the provincial government will assist in giving food packs, food for work for cleanup drives. Okay, tapang sa mga barangay. So that's the situation right now. But maybe, Dr. Yul, you want to give an update to our people? Tungkol kay all over Bohol, ang mga tao, naminaw nato karon. Maybe you should give additional inputs, give them a report, give them mga reminders, no? Yes, no. Pagkakaroon, we have a standing memo, joint memo ni sa DILG o provincial government in joining everybody, no? Tanang barangay sa Bohol, 1,109 na. Tukuron yun ang ilang gitawag kong abakada
action barangay kontra dengue, no? Kanya kini ang imong iso diha, barangay kapitan, barangay tanod, BHW, SK. Mao na sila imotuyok-tuyok yun sa barangay, mangita og mga lugar nga dunay napundong tubig, no? Gani gud bisag kaning tabon lang sa soft drink, itlungan na siya sa lamok. Yan na kagamay, pwede na sila mudaghan. So mo na itong gipahinumdom nga ato yun na. In fact, si Governor mo pa kanaog pod og another memo pagpahinumdom sa tanan nga maulihok yun ta kay sa gingon na ni Go, prevention man yun siya. Og ari po ta sa atong hospitals, we would like to assure everyone nga ang atong tanan hospital sa province na ay igong mga kanang detection bitaw, gitawag na siya dengue duo. Aron mahibaw-an ang bata kung gidengge, bakwaan siya gamayng dugo niya, mahibaw-an nato kung positive sa dengue o negative. Kung negative, di malipay ta nga hilanat lang. So ang positive na ay sunod nga lakang para maproteksyonan. Ikaduha, ang atong gawas nga kumpleto ta sa dengue duo sa tanang hospital, di palit po sigog yap o daghan nga mga IV fluids para sa maayong management sa mga kabataan at mga pasyente. And then, atong mga hospital, atong ibutangan yun og dengue fast lane aron mataga dayon kanang mga kaso sa dengue mataga dayon. So, Governor Yap is on top of the situation and he's constantly monitoring sa atong lalawigan kabahin sa dengue. Basta, Dok, ang ato rang hangyo sa tanan, kinahanglan, as you said, organize the abakata. Abakata. And andamtang, we will support you in terms of food packs for food for work, and our hospitals are ready to address incidences of dengue patients. Thank you very much, Dr. Yul. At this point in time, kauban po nato si Anggong de Valerio. Anggong is the head of our provincial disaster risk reduction management office. And he will discuss with you situations regarding typhoons, calamities. What are the signs, signals na gikan sa pag-asa? What are we supposed to do? How are we supposed to prepare? He will give us the warnings and the preparatory steps. This episode is dedicated to disaster prevention. Ang atong episode karong adlaw is for pre-positioning assistance, pre-positioning all types of calamity assistance. Because it is better to be prepared than to be sorry. So for now, we will now give the floor to Anggong de Valerio. Thank you, Doc. May buntag na itong tanan, may buntag Mayor and the rest of the officials of LGU Talibon. Ni ata, base sa sugyot po ni Governor Yap, may tungod sa mga pronouncement po sa pag-asa. Kaya again, based sa latest news go, there will be 3 more typhoons coming to our country. In fact, ang tropical depression, hana, pagawas na siya. But again, the pronouncements of pag-asa is 3 more typhoons. Mo na ni ata, paghangyo po sa local officials, labi na sa atong liga ng mga barangay, base sa atong pagsuri-suroy, preparedness is the name of the game, no? Mo gini atong gipangandaman. So, niyaman nato atong Tertiary 17, we are willing to offer free trainings, Mayor, sa atong barangay officials, no? Barangay Tanod, BHW, daycare. Kung doon ay request sa matag barangay or sa LGU for trainings, as part of our preparedness program, basic life support, GOV, CPR, emergency preparedness training. In fact, naman po atong Tertiary 117 substation sa Ubay, doon naman po. So again, mo ni atong kwan, no? Atong hotline numbers, atong ibilin kay labi na kay vulnerable sector man atong island barangays, labi na sa atong lungsod sa Talibon. So we will be going to the barangays to give free training sa atong barangay officials. We will just request the mayor to submit a schedule, then ato nang i-calendar dayon. But again, na po instruction ni Gov, no? We will be distributing butika sa barangay, Gov. We started this yesterday sa bisita sa Kapitolyo sa atong mga barangay officials. We will make sure, Mayor, sa next schedule, i-prioritize na ito ang Talibon. Base po sa instruction ni Gov, we will distribute the vote sa barangay to all barangay officials. Then, upon distribution, mag-conduct po ito free training, Gov. So, we will do preparedness programs for barangay officials and on top of the situation na po si Governor Arthur Yap being the chairman sa itong Provincial Disaster Council. But then again, there's a new memorandum from the ALG dated June, no? Just this year.
gi-reclassify na ang declaration sa state of calamity. Dili ra ba maka-declare ang barangay? I think ang barangay musugyot dito sa Municipal Disaster Council, then meetingan dito sa municipal level kung mag-declare ba ang barangay. But there are criteria kung ma-show na to, mas mayo. Pero we will give also a copy to all barangays the criteria on the declaration of state of calamity. But empowered man atong LGU based po sa RA 10121 atong disaster law, we will coordinate with the MDRMO of Talibon Mayor on this. So again, this is the new classification of the state of calamity. At least 15% of the affected of the population ang apektado, 30% of the means of livelihood, whether agriculture, business, or industrial sector, apektado po. No? And again, based on the instruction of Governor Yap, bisan wala tayo state of declaration sa atong lungsod, sa atong island barangays, because of the strong and atong emphasize lang ang strong linkage between the provincial government and DSWD through po sa intervention ni Gov. Niya atong upat ka trucks on the way nga maghatag og relief food packs para sa atong island barangays. But we want to assure everyone, based po sa instruction ni Gov, na ang shoreline barangays appeal po sa atong distribution. So yes, mupalo na nagstory naman si Regional Director, si Mayor Ganiha, and I assurance even sa Coast Guard nga matabang po sa distribution. So we're ready anytime, Mayor, basta dunay tabang, dunay request gikan sa lungsod. As your PDRMO through the intervention pool of our council chairman, we will always be ready to provide relief food packs, not just to the island barangays, but even affected barangays. Yes. Salamat, Gov, ha. So, ang marching order nato para sa atong disaster mitigation sa risk management nato. Please coordinate with the mayors of Talibon, Bienvenido, Tafe, Vista, Bigon, all of those with island barangays, so that we can already pre-position and we can prepare. At this point in time, naabot tayo mga pangutana. So this is the portion na tingog sa mga Bol-anon na maminaw ninyo sa inyong mga panginahanglan, mga ideas, mga suggestion ninyo. And I want to tell you that we came to Talibon because it was not the governor's decision. Excuse me, ha? This was the request of the people. Ang mga tao ang text na ako na, sir, pinahanglan, lihok na ta, out na ta, balik ka sa mga barangay, balik ka sa lungsod, we need you sa mga isla. That's the value of this program. We are not just based in Tagbilaran City. Ang atong programa, kinahanglan, we have to go out and reach out to the people. This is your program. You were the one who asked me to come. Kamu man ang nag-demand na kinahanglan, go, kinahanglan, lihok na ta, action na ta. This program is dedicated sa atong mga kaigsuunan who want to feel, mapati nila, makita nila na government is getting close, is coming close to the people. So at this point in time, Tutsi, natay mga pangutana o natay mga questions or mga comments na gikan sa mga katawhan. Yes, go. Before that, College Gov, together with us also, napod si Engineer Camilo Gasatan at ang Provincial Engineer, ang sila mga pangutana tungkol sa mga kalsada. Morning, sir. Og live ta sa mga media po, boss. Yung media. Ikaw lang pakaon. Tawag tayo, pakahaw sa tanan. Okay ko, itong unang mangutana, gikan ni sa Barangay Sag, si Kapitan Raul Polo, palihog ko, sa mga pangutana. Ayong buntag sa tanan, sabi nga ka Gobernador Yap. Ako mo lang concern Gov sa among barangay. Yan. Sa mga island barangay, sa barangay sa inig yung panahon sa kuwan ka ng kalamidad ito. Labi na sa panahon sa habagat o amihan. Kaya ang managatay yun, hindi makatarong ang panagat pa. So, affected ang panginabuhian sa mga katawan. Labi na yun kay wala may mga livelihood dito sa barangay. Sarang ka panginabuhian o panahon sa kalamidad. So, mo ni ang among number one problema panahon sa kalamidad sa amihan o habagat. O ang among electrification sa among barangay wala po may. So, daghang salamat ko. Thank you, Kap.
Salamat ka. Una sa tanan, ako i-congratulate ang barangay SAG because I want the world to know. I want the world to know that SAG is one of those island barangays that is very, very strict sa anti-illegal fishing. SAG is one of those that are protecting local fisheries and protecting our coral reefs. Matagang salamat sa barangay SAG. And among tubag, CAP is mutabang din, of course. Basta organize into a co-op. So sa panahon sa habagat amihan, we will use the opportunity na nagaan ka mo og livelihood training. And as I said, kaganina, akong i-anunsyo, kauban si Mayor Janet, we will find opportunities for you diri sa mainland. Dito sa SAG, we will give emergency food packet assistance and training for livelihood. Pero ang main livelihood ninyo, mas maayo diri sa mainland, tungkol kay mas kusog ang komersyo, ang negosyo diri sa mainland. But, kung tama, sa pagtungkod ng usapan, livelihood opportunity, na dili ra dole out or seasonal. Mamita ta, na usa ka oportunidad para sa inyong kooperatiba, diri para sa mainland. If you want to do any kind of sustainable business activity para sa co-op ninyo sa SAG, mutabang ang provincial government. So, kunya, we can meet. Na naman tayo meeting, kauban ng mga kapitan. Mag-set aside ta sa mga plano nato para sa barangay SAG. Daghang salamat, kapitan. Then, sunod mo tayo na gikan sa barangay Santo Niño, si Kapitan Pisono Global Moria. Nasa tipas ko. Mayong buntago. Salamat sa Morning, ma'am. pagpaminaw nimo ng mga katawan din sa Talibon sa pag-ani sa atong mga staff sa provincial o sa municipal. May buntag atong tanan. Ang pangunta na gobyerno maurat din kay kanang among barangay Santo Niño ang muso diha Rizal, si Katuna, magsaysay sa Carlos, anas lagi aga mo problema diha kana ra tong among barangay ron ang gobernador nga murag gitsud lagian. Makaagi man ng mga motor pero aritas mga truck apiti na. Galit naman ko'y 20% ako doon naghihurot o pasiminto sa katudong di na doon magian. Nahuman magalit itong Sabado ang 20% karong 2018. Mga nangayo mo unahon na kung sa mayong buhato na mo na mong barangay roads. Salamat Gobernador. Salamat ka, ha? Tawagan na po ang inyong request, ha? Inyong meeting ta. I-prioritize na to ang paglatag ng mga barangay roads sa Talibon. I-prioritize na to. That's why it's called a farm to market. Prioritize na to ang farm to market connection sa inyong barangay o sa mga kahit pa mga barangay dito sa Talibon. Okay, thank you. Sunod mo tayo na gikan sa barangay Suba, si Kapitan Elidio Monte Jr. Madyong buntag mo. Ikaw lang ipabot ni mong ng problema sa mong barangay. Ang among pantalan ko, naggubaon niya ka na mong barangay mo na sentro sa Hao Island. Niya ka ng Hao Island mo na kinadakang isla sa Talibon nga anak niya ang mga tao manakay pa doon diri sa Talibon niya. Kung may klarong pantalan during kanang low tide, magbaktasin tao ng among mga mamumprahe gikan dire mga bisita tanan mga estudyante na mo kay diha misa ko na gamay pantalan pero nahugmat atong linog kuna nga among ipabot nimo kay kana ra bang among barangay sentro ginagaw nga ana diha ang tanang mga bisita mo agi adong sa duwa ka barangay unya napunusan na mo kaya po ang tubig nga panahon sa Tingog, manggiaway na dito ang among mga konstituente. Hinuon namin hinuoy ko dito kanang tabay source pero di jud ka dispenser sa mga lumulupyo dito. Kaya salamat po. Very justified naman ang inyong request. Tugod kayo grabe taghan mga tao dito. Barangay Hao is 2 barangays in Talibon, 1 barangay in Benunido, no? Diliba. And then ang Suba is one of those barangays. Yeah. So, okay. Just give us time, ha? Pag-meeting taon niya, ha?
So this is the center point sa mga bisita. So we will study immediately. Kunya, we will make a decision. I-anunsyo natin. Okay, thank you, Gov. Ang sunod mga tanong, ito sa barangay Busalian. Kagawad Epifanio Salazar, sir, yung mga pangutana. Mayong buntag sa tanan, especially to our governor, Arkia. So, sa tanan ng mga LGU officials, mayong buntag. So, ang concern sa sa barangay Busalian o sa tanan mga island barangays, kanang sa pagpangabuhi sa mga barangay karon nga abihan o kabagat, dili kayo may maka-process sa among pagpanagat. So, I hope na unsay among tabang sa among tagi-barangay, sa mga island barangay. So, ngayon kung nag-suggest na atong gobyerno, provincial government, sa tanan, o especially po na may concern dito sa among barangay nga Busalian, wala pa'y pagtalan kay maikog ni o na mga bisita sa nga abot sa mua niya, moingon ba sila si yung mayor o si mga kagawad sa lungsod sa Talibon nga pagbuhat ko mo o barangay kanang pantalan, kanang tulay, silbi. So, maray ako. Maraming salamat. Na naman din si Engineer Kasatan. So, ang instruction ako ni Engineer Kasatan karon is to do already a preliminary study sa Barangay Haw. Mayroon na kayo pumutanan, na kayo mga sandbar sa Talibon. That's one sandbar. Kung nga maayo mga itatanong sa island barangay na pwede natin himuong service center, barangay service area for tourism. Putangan natin ng desalination tank para sa tubig. And then, grid power para makaservisyo sa mga surrounding barangays. Pwede natin himuong tourism area. Kinahanglan ang mga isla dito, mataga natin sila ng paugalingong sustainable na tourism opportunity. Tungkol sa ilahang pangalukoy, as we all know, sa panahon ng amihan, habagan, ay paglaapit ko. No hope to add sa kita nila. So, Engineer Kasatan, thank you very much. Magsugod na sa, we will do a study immediately of Barangay Haw, of the island of Haw, especially in Barangay Busalian and Barangay Suba, for putting up a mini port facility, docking facility. Okay, doon, dapat ay pangutana gikan sa Barangay San Carlos, Kapitan Danilio Gonzalo, nasa Tigres. Hello. Mayong buntag o mayong buntag sa tanan. Dagang concern na akong barangay, pero doon ay upat ra nga akong ipaabot. Una go, una go ka ng karsada, i-mention na ni Kapitan Kise kay karsada na mo, Santo Niño, San Carlos, Katuna, then Balintawa, mga rapod yun na siya, then dalirang madaot. Then, knowing nga ang among 20% dili gyud paigo po pag-maintain na daghang krasada. So nga, ipaabot namang Kapitan Kise, ako na po niya gi-endorse pag-usab. Muna yung una nga problema namo. Kadua, kanang irrigation project kay Barangay San Carlos, bisag doon ra sa Samura Dam, wala na siya maka-avail sa irrigation project. Maong lisod ang among pagpananom sa humay o bisan unsa nga pag-garden. And then ang Barangay San Carlos doon nami unom nga PO nga accredited. So dapat sila maka-avail anang irrigation kay ang Pilimiro gyud nga paginabuhi sa Barangay San Carlos is farming. So mao na nga among gipaabot sa imuhago o sa tanang staff ini. Basin matabangan mi about sa irrigation. Then, ikatulo, nga concern namo during kanang mga calamity. Kay pagkakaroon, ang Barangay San Carlos, wala pa yun nakatanom. And then,
during sa mga linog, bagyo, uban pang mga calamity, ang mga balay sa barangay San Carlos, dili stable nga maka-stay-in ang mga pamilya. Mga ako as a barangay captain, akong hangyo nga bisa na among covered court maaptan na unta aron magamit na as temporary evacuation. So kana ra siguro ang mga concern sa barangay. So ang kung sa di na kaya taga kayo, para tulora kayo, priority ka. Lari ko sa elevation. Ito baga pa niyo. Sa elevation. Si Larry Pangas. Ay, good morning. Kap, majumbong sa Kap, Mayor. Kabahin na ni sa revision, niya man nga itong Municipal Agriculturist Gov si Lilito. Ato lang i-validate una nga nung apel ni yung barangay doon nga ubos man ni sa Samura Dam. Then, usahan ni Punggaw naman na niya o ang Bureau of Soil Water Management. Andir man na sa DSWO, ang Samura. Ay, sa niya siya. So, ato lang tabangan ko nga ma-check ang area po. Siguro mag-additional canal rin siguro na kap. Additional canal. Pero karong panahon na, huwag po kayo nagkatanong diha. Gamitin ko niya at Lunes. Huwag po kayo nagkatanong kay hadlong ko ng mga farmers na tanong. Dahuat ko sa Tako Gawan. Siguro we can try to diversify, Mayor, to vegetable production. Hindi nyo matabang na ito, humay ka. I-try na ito vegetable production. Kalau sino kay inyong municipal agriculturist ka, aktibo ko kayo ni. Ito lang ang tabangan ng quality. Yung sa mayo na ito, papasanin diha. Kapay problem, we understand. Naghan naman, kanunan, ang mutuon na ito, either farm to market road, patubig, hindi patubig, kanunan yung ilahang evacuation center. So, kaya na ito, schedule na ito. Tungkol kayo, syempre, limited ang funding sa provincial government. 1,109 ang mutuon sa government road. Pero okay, nakasabot naman lang. Of course, everybody has to see the government. Huwag ang tanan, tagaan ang tanan ng pagtagad. So, we will just schedule. I-prioritize na nato. In areas where one farm to market road maka-assist, makatabang sa pipila ka mga barangay, anang atong i-prioritize para daghan ang maiko pa na tabang, daghan ang matabangan nato. But for specific barangay assistance, tanawon nato. We are really in a very critical area. Magamit ang evacuation center nimo as a clustered evacuation center. Bisan pa para sa laing barangay, kamupod ang prioritize. So, ang akong tubag, dili no, dili yes, we will study. Study natin. We will, but karon pa, ang mutabang na nato ang provincial agriculture para sa inyong mga issue sa patubig. Okay? So, daghang salamat, Kapitan. We will give it priority. Okay, last question ko, pahabol ang itong ABC President, si Kapitan Imelda Artiaga. Good morning. Ngadto sa atong municipal mayor. Good morning. Ngadto sa tanang provincial staffs na tuyo kay governor, ngadto sa tanang mga head of offices sa municipalities sa Talibon. Ug labaw sa tanang ngadto sa atong board member, Instituto Auxero, sa mga kaubanan nako sa liga, payong buntag sa tanan. Ang ako lang concern ko kay as EBC President, naapa dyan daghang mga island barangay nga wa pay mga kuryente go mo nay usa nga di kuan jud nila governor nga unta mapaabot sa ilang tagsa-tagsa ka barangay ang maong masulban ang maong problema bago nya kay bawa jud ko nga pinangga jud nimo ang Talibon, so baka jud mi go nga ang tanan nga mga gikinahanglan nga suporta gikan sa imong pagka-gobernador kay kahibaw ko nga buutan jud ka kayo mga gobernador. Pinangga jud mi ko diri sa Talibon nga bisan sa miaging eleksyon o wa ka mo pa diri nga
So, kay Bausod mi nga, imo jong number 1 priority ang Talibon tungod kay pinangga jud minimo gobernador. Na-feel jud namo nga pinangga jud minimo. Daghang salamat Gog. Pag ako po, na-feel na ako ang pressure karon. Pressure ta. Pero, ma'am, kung between sa pagpasiga ba, sa electricity or sa patubig, kung saan prioridad sa mga island barangays natin? Tubig. Mas Mas tubig po dinis kabasakan. Pag-amo kami basak, nang liki na po, bago pang nagtanong, nang liki na po. Dili lang sa barangay San Carlos Go, kundi ang ginatinutan kanang mag-uunga sa Talibon na kinahanglan dyan. Sa isla po, tubig o kuryente mo dyan kinahanglan ko. Pwedeng sabay, of course, kay na ako. Ang gusto natin sabay. Pero murag, mas na chance ang patubig karon tungod kay na mga bagong technology karon, mga gamay na 20-footer na desalination tanks. Okay, so studio nato kung kay pwede utang ta ng usang na cluster. At least dool sa usa ka cluster ng mga isla. Utangan nato ng 11 to 15,000 liter per day na desalination na 20-footer. Nag-andam na ta. At least maservisyohan ang mga cluster barangay dito. Kung kay na ako, if there is no source, may tumuran dito, kinahanglan ikan pa diri sa poblasyon ang tubig. Kaya ba na ako that is 50 pesos. 50 pesos ang galing kay water. 50 pesos kada container. Sa container is 5 liters ba? 5 liters? 5 gallons. 50 pesos. So, 10 pesos ang kada galon. So, I think we can do something do sa tubig. Atay mga programa karon na ato nang i-procure o ibutang sa mga isla ang mga desalination plant. At ang acknowledge to recognize si board member, a former board member na ang pinito na Robert Tutarang. Majong utang sa Kamula. Sa BIFAR si Manong Candido sa Mihon. Boss, kung na kay additional program sa mga isla, paliw right pa ba? Tungkol kayo para nako, maybe you should explain. Masabot ka mga programa nato sa BIFAR. Okay, so may buntag sa tanan, yung buntag ko, Mayor. Actually, ang BIFAR karon natay natuloy sa iuna lang na to ang kuhan kami. Atong activity karon na lawa. Natay orientation training sa San Jose, barangay San Jose. Pero ang akong project nga akong i-orientan sa under sa saad, kaning oyster culture, sewage o stage project sa tilapia, aplat. So, mo na atong giban. Niya, kabahin po sa aning programa na to sa Island Barangay. So, siguro nag-istorya ni Sir Larry na pwede na to ma-integrate na to during lean months or during clement weather. Pwede ta mag-training o post harvest kaning sa labi na sa Gusok kay ang Talibon is known sa sewage. Mayor, pwede mangayon ng nursery area. Kung na ako may nursery area para sa Gusok, we would like to strengthen. Natay duha karon to igagog naka-slot facilitated ang Talibon nga duha ka nursery, civil nursery. So we can discuss counterparty, what to do. Oh yes, okay. Pag-ikan sa BIFAR, itugangan ang inyong budget sa national, kay Baunako. I was one of the proponents to increase your budget. In fact, I am one of the few. I'm the only Secretary of Agriculture who advocated to make the Bureau of Fisheries a line department. I'm the only one who wanted you to become a line department because it is crazy. The Philippines is 7,000 islands. We are an archipelago. And in the ASEAN, we are the only country without a Ministry of Fisheries. So if you want to discuss fisheries in the Philippines, what to sa Department of Agri. But in other countries, Malaysia, bisan pa Singapore, na ikaw galingong Ministry of Water and Fisheries. Indonesia, ang tanan na sila yung Ministry of Fisheries. Ang Pilipinas ra ang WAC.
That's why in my time as Secretary, Kanunay, grabe ang suporta ko ninyo. Kahit ako, di po Sarmiento, ang suporta ko ninyo sa Bureau of Fisheries. And last budget, I also fought for an increase in your budget in the Bureau of Fisheries. Mga kaibigan ako na nadugangan ang budget ninyo. Ha? So, please share a little. Share a little here. Na-additional info si... Actually, regarding sa katungtubig sa mga island barangays, ipamalihog ni Governor Artiac ang VEMO-GOV na nawag na through Mr. Lolo Garcia, nga naa na si the person of Mr. Lee, muani gani siguro turun go, nga gihadyo po ni Governor Artiac nga mungadto sa Kalituban, Kataban o Gindakpan o wa kumasadyo, kay may una nga gihadyo nga mao'y unahon og study o kabutangan pa para sa katong machines, salination. So naana, muani karon ang taga-VEMO together with a foreign investor or foreign nga nagdaan ang company para sa desalination paguna sa Kataban, Gindakpan o Kalituban man siguro to. Basta kay karong adlaw mo ani punto sila. Mao na nga parte atong patubig mapatamag muhadto gisugda ng Governor Artiac. Salamat. So at this point in time, if there are still final questions, comments from the floor, munang dawaton, apa? Okay, sige, last time. Habang. Palihog ko pagpaila, ay address nyo. Hello. Go by contact. Municipal Assessor of Talibon. At the same time, ang presidente sa Bohol Assessors League. Ako lang yung ipaabot go kay murag dili lang ni sa Talibon na kuan pati sa ubang lungsod kay pagkakaroon natay mga lot acquisition sa mga right of way, sa mga loading nga ihatag nato sa mga national agency nga gustong musod sa atong lungsod, ilabi na sa katong moabil sa standard 2-story police station. Wa tay mahatag nga lote, di po na matukuran ang lungsod. Pagkakaroon, wala pa man nag-retire atong chairman sa Provincial Appraisal Committee. So na-inspection na ang mga lote nga among buot paliton pero dili kapagawas o provincial appraisal resolution. So malangan ang pag-acquire. So wala may hipi karon sa provincial assessor kay dapat ma-reconstitute aron nga mapadali ang pag-acquire namo sa mga property nga amo nang nakita nga maayo niya malangan ang pagbayad. Salamat ko. Salamat. So we will issue authorization para sa atong OIC dito sa provincial assessors. Okay. Ma'am, gikan ni Ma'am Vita Texon ang social welfare nato sa probinsya. Yes, Gov. Napo information karon kay my husband is working at the PASO, Provincial Assessor's Office. The team is coming right now for the provincial appraisal together with the provincial treasurer and our OIC, Dudong Villarias. They're coming right now. So I just want to heard from my husband this morning. Okay. So, for the... Yes, ma'am. Okay. Good morning ko, and good morning sa tanan. SB Chairman sa Education. So, nakita na mo sa karon nga mura o kanang problema big kaayo sa kanini ang classrooms kay last year we have 170 plus students. Then this year na aprobanta o kanang Unifast free tuition. Then wala mapugni nga ni dagsang daghan kaayong mga estudyante. So from 170 karon murag almost 600 students. Then ang problema namo is ang classroom. Naana ang action sa LGU nga 2 classrooms. Pero paminaw na mo, dili gyud mahimo. So, nanghangyo mi sa LGU Talibon
nga unta adunay gamay nga kuan sa province. Thank you po. Thank you, Ma'am Siling, sa pahilundog. We will prioritize ha. Ako po na ako'y personal na sa at na mugikan sa Federation sa Chinese Chamber of Commerce na one classroom building na two classroom pala. So one building na 2 classroom. Okay, ako i-follow up, ma'am. Daghang salamat sa Ako, excited na tayo mga pamagkana nila uban, pero ato nagtibong sa mga tao na we have your text number, no? Kung hotline number, kung text mo nito, yung mga concerns. Pero text lang muna. Di pa tagatawag ka ito pang ihanay na ito ang hotline number ng text. Magpailapon mo kayo, mas mahawa yan, siguro ka na. Hindi mo pwede. Ang text number na ito, atong palihog lang, sumpo mo kayo, 0966-801-0159. Balikon, 0966-801-0159. Ang line number 0950-609-8563. Ang balikon 0950-609-8563. No? Okay, take note din na. So at this point of time, magpasalamat ta sa tanang na nakabili karon. Ato ning i-pray mo niya ito ning panghatag na tanong. Kunya sa ko, mga kasi mga final announcements. So, before that, tulong si Atty. Napay kami na baka mag-message. Yes, Gov, thank you. We just like to announce nga because of governor's quick action na pagyapon atong governor sub office. Gov, in fact, nag-add siya manpower sa atong personnel sa governor sub office sa Obos Gov na si Ma'am Julie Avenido na. So, sa tanang mga request ng mga kabarangayan for easier access natay governor sub office sa Obos gyapon. Thank you gyapon na Gov. Okay, bro. Doon lang po niya sa number na natin dito. Kana statements. The number, Ako balik ko na ako. Kukuba ng akong text messaging din, napakoy mga 800 messages sa pending. Hindi na nato matagal ng pagtagal, tugod kay grabe na ang volume ng mga text. Mga palihong ra, gamiton na ra ang atong action, ang atong mga action hotline. Kung text pa kang na ako diretsyo, pag-listen na matagal, pagtagal, grabe na ang volume sa mga text. Balik ko, ano lang sa text ha, sa mga pangkanan. 0966-801-0159. Ang next number is 0950-609-8563. Okay? So, thank you. Go. Kuha na niyo. Sa akong notes for northern Talibon, for northern Bohol, ang i-prioritize ng provincial office sa umaabot na next 6 months is capacitating our island barangays into island co-ops. Okay, I hope this is very clear, ha? The message also to the provincial government ng atong action, prioritizing our vulnerable na fisher folks, mga mananagat na mga associations dito sa mga northern Bohol Islands of Bienvenido, Talibon, Getafe, Buena Vista, as far as Tubigon in the first district, we will prioritize. Why, mga kaigsuunan nato? Sila ang pinakahuyang, mga inay natong mga kaigsuunan, sila ang nanginahanglan. Imagine sa usa ka tuig, they only have 3 to 4 months of livelihood. All other months, amihan, habagat, mga they have no sources of livelihood. They are the most vulnerable, mga sila ang kinahanglan na tagaan nato ang tabang. So, I will prioritize organizing them into clustered co-ops. Mas maayo kung co-op na sila. Co-op na sila, palihog, please register yourselves, accredited ka mo sa provincial government para matagaan ka mo kung tabang. And then we will coordinate with the mayors from all the towns, coastal municipal towns, to give them sustainable, especially in putting up food eateries, souvenir centers, food centers. I-connect nato sa atong mga mag-uuma sa anong mga munisipyo, sa mga lungsod para makatabang ta sa mga mag-uuma. Katagaan nato ang atong mga mag-uuma ng direct access sa merkado, pinaagi sa mga clustered food centers and souvenir centers na atong imuon buhaton para sa atong mga mananagat. So, tamang po sa atong mga mag-uuma. We are also going to prioritize hospital services here. We've already discussed what are these hospital services for Talibon Hospital.
Then sa mga barangay sa Talibon specifically, I'm meeting you. So please submit your needs for infrastructure and water. We will prioritize in the next 3 years how we will slowly build it. Okay, kaya ikaw naman nato, 1,109 barangays ang ato. Naging kamutan at tabangan nato sa katuig. So we will schedule ang tabang sa mga barangay to all the barangays. So infrastructure support po. Sa atong mga department heads, mamita muna kay mga final reminders. Go, si Larry, sa BIPAR, sa engineering, please, the floor is now yours for final comments. Napod si Attorney Ahab, napod si Dr. Yun. Daghang salamat sa atong provincial officials na naa. Please give your final comments, final reminders po. Yes, go. You will be distributing the PhilHealth member data record now. Yes. And also, let me inform that I contacted Miss Rhea Banwa. She's coming. Nag-hire. Nagapa siya doon, pagtawag na po. Coming siya do. And then, akong itawagan po katong atong provincial assessor na atas sila sa katigbian ng hapit. But they're coming to Talibon. So I said to coordinate with our municipal assessor for their... All day naman na nito. Yes, sorry pa ta. Napatay mga laing mga inspection na atong mga magwata sa si Tubong Banwa is PhilHealth. DSWD. Yes, go. DSWD. DSWD. Rhea Tubong Banwa. Okay, Tubong Banwa, si Rhea. Yes, she's coming. So mga assistants po, mga nanginanglan ng assistants, mga medical assistants, assistants in crisis times, in emergencies. So na ang DSWD po, ano sila and ang atong assessors. Okay? So with that, pasalamat Madam Janet, congratulations on your electoral victory. And to all newly elected officials, so in the next 3 years, ang akong hangyuran ninyong tanan, magtinabangay ta, mag-iusan ta, may politika-politika, may pabor-pabor ang atong tabang sa tanan. This is for Bohol. This is not personal, ha? Mao nga akong hangyo ninyong tanan. Unify ta, mag-iusan ta, magtinabangay ta para sa Bohol. Daghang salamat kanila.